Kapag gumagabi na sa siyudad ng Sapporo, sumisilay ang mga neon lights at umaalingaw-ngaw ang ingay ng humaharurot ng tren. Karaniwan lang ang gabi, maliban na lang kung lalampas ka sa madilim, liblib na overpass ng Riles. Bata pa lang ang mga taga rito, sinasabihan na, huwag kang tatawid sa luma at madilim na tulay paglampas ng dilim. Nandoon si Teke-Teke, naghahanap ng susunod na biktima. Magsimula raw ito dekada na ang nakalilipas noong mabilis na sumabay sa pagbabago ang siyudad. Isang dalagitang estudyante, suot ang kanyang puting blusa at navy na palda, ay nagmamadaling umuwi sa gitna ng unos. Sumisigaw ng hangin ng kanyang payong at nadulas siya sa bakal na tulay. Saglit lang, sumapit ang tren. Hindi siya nakapalag ni makasigaw. Nahati ng tren ng kanyang katawan, nagmistulang malagim ang ilaw ng poste sa harap ng karumaldumal na eksena. Sinabing aksidente iyon. Malagim, pero inilibing agad ng siyudad ang kwento. Pero hindi nauusad ang buhay ng dalagita. Sa mga sumunod na araw, kumalat ang balita ng isang multong gumagala sa tabi ng Riles, hinihila ang sarili gamit ang mga matutulis na daliri. Nakaladkad ang itaas na kalahati ng katawan. Ang lumang uniforme ay hapit sa tadyang. Sinasabing maririnig ang tunog, "Teke-Teke, Teke-Teke," habang kinakaladkad niya ang katawan sa malamig na bakal. Desperadong hinahanap ang nawawalang binti at ang paghihinggiti. Lumipas ang mga taon, kinatatakutan na ang tulay. May mga batang bigla na lang nawawala kapag naggagawi doon ng gabi. May ilan naman na nagsasabing maririnig ang isang mabilis at basang kaluskos sa likod nila. Yung iba, nababanggit na may nakita silang anino sa gilid ng mata. Maputing mga kamay na nakakapit sa rehas, mahaba ang itim na buhok na bumabalot sa mukhang puno ng pighati at galit. Isang gabi, naghamunan ang isang binatilyong si Haruto at ang kanyang mga kaibigan. Tawirin nila ang tulay pagsapit ng hating gabi. Maitim ang langit, natatakpan ng ulap ang buwan at tahimik na tahimik ang paligid ng siyudad. Nawala ng signal ang mga cellphone nila pagdating sa gitna ng tulay. Doon, naramdaman ni Haruto ang malamig at malagkit na hamog na sumisingaw sa Riles. May narinig siyang mahinang tunog sa likod, klik ng bakal. Nang lingunin niya, kadiliman lang ang nakita. Tumawa pa ang mga kaibigan, ginawang biro ang kwento ni Teke-Teke, pero naramdaman ni Haruto na may tumititig. Ang balahibo niya'y nagsitayuan. Doon nagsimulang lumakas ang kaluskos. Tumahimik ang lahat. Napalitan ng sindak ang tawa nila nang marinig ang Teke-Teke, Teke-Teke na patuloy na lumalapit. Mula sa anino sa ilalim ng tulay, may umangat na anyo. Itaas lamang ng isang batang babae. Basang buhok, matutulis na kamay na parang kuko ng hayop. Hindi makatilis si Haruto, nanigas. Dito'y gumapang pataas ang babae gamit lamang ang kanyang mga braso. Nagniningning ng asul ang mga mata nito habang sumasampa sa daanan, nakabukas ang panga. Parang sumisigaw pero walang tunog. Gusto sanang tumakbo si Haruto kung waring nakadikit ang paa niya sa semento. Lalong lumakas ang kaluskos. Bumulwak ang amoy ng luma at dugo, nakakasuya at nakakakilabot. Nagsitakbuhan ng mga kaibigan, pero ayon sa alamat, ang Teke-Teke ay gumagalaw na mas mabilis sa tumatakbo. Parang aninong ginagabayan ng galit. Isa-isa niyang sinusundan at hinahati ang mga lumalabag sa gabi. Sabi, kapag nahuli ka, ay hihiwain ka rin niya sa bewang. Gagawin kang isa sa mga tulad niyang multong gumagapang, hinahanap ang kalahating bahagi ng sarili. Kinabukasan, natagpuan ng mga kaibigan ni Haruto sa gilid ng kalsada, nanginginig at wala man lang masabi.
Si Haruto hindi na muling nakita. Ang naiwan ang isang mabagsik at dugoang bakas ng paghila sa tulay. Tahimik na tinanggal ng mga otoridad ang bakas, pinalitan ng bakal at hindi na binabanggit pang muli ang nangyari. Hanggang ngayon, tuwing umuulan at nalalambungan ng ulap ang buwan, may naririnig pa ring teke-teke, teke-teke mula sa lumang overpass. Paalala ng mga taga Sapporo, huwag tatawid sa tulay ng mag-isa, lalo na tuwing gabi. Ang paghihinggiti ay hindi basta natatapos at ang alamat kailan may nakalilimutan.